Hindi. Open nila nga na nakalugsok nga dito kay kunwaray. Nakapanhiya din eh. Oo. John Lee pala gina John Lee. Manakat ko siguro yan dito. Ano pag natin dyan mga gamit. Wala, mau pa nga ito ay didat ko. Ha? Ano? Hindi kayo may makan pang pulit. Masakin na lakitan ko. Papasayro. Ay, pagpilaris ko. Ano sulod-suludan mo? Dari sulod-suludan balay diri. Oh, hari. Kada mamalusin balay ngayon surupin na mamiristi nga. Wala, ang kwarto. Oh, pating kwarto, ruba. Ay lang yung pinatuan din. Maray gutayan na lang kay mamatay didi kay lagin niya. Kuwang kutsi. Upingaan na kay skip ako. Skip kami ng mama. Maray di nagmakata. Karantuan. May mga botilya. Pero okay, as tagbaga na kuwan. Kausapit it nakbag. Kay kun naga kare ko didi. Wala tayo mapapababan. Kit madidit no, may bugas nga. Asya nga anak sing pagsaka ko naka DGR. Anak doon ay bati ani manalos ni DGR. DGR anak dong ko talaga nang Dinhi asya kun dinhi. Tidak anak ka DGR. Tagay na puro kini nasupag ito. Open na pagligi ko nga din tatara dong iya. Kasi nga po ang DGR anak paggawas tapos anak ko sa nagpreno naman. Niya burutangan anak ko talaga yakan lar DGR kasi na kami man din. Darawin niya testing nga bugas. Siyang laki. May malaksi. Ay, waray tao nga sa loob. Waray atir mamalo siya. Manila diyan relo pa kaya eskwelahan liwat. Sigaw niya DGR. Ano bang tawag ka? Isang sulod na kujin. Ari live body. Live. Dili kay kailangan ko na wala sulod tak ko. Open na na. Di nasa era ko ano waray kabataan nila. Waray eskwelahan. Ha? Ano ba na nagdaanan? Tabok na. Direk po ang sala. Uy, bangin ko ng mat. Dito sa rin yung kusina. Bangin na yung mga ayam. Waray na yun. Pagod mga ambulay. Mga
Kami makatulala. Ayaw, ayaw. Open. Dito nira. Ah, pwede po kamo kamadihakuan. Lay gayon, may kasi nga di bumunggo na. Ano po? Pick up. Pick up ito. Pick up nga dihan, may turok dos, balay. Oo, nga nila may igbaw, may ang dating nga tindahan, ang mga saging. Okay, thank you. Mga pakadinayra. Pagod kasi. Pumisok nga ng halabaay, waray. Kaya kung naigupahikuyat ka. Lumok na kaluksuakan waray kumita. Waray. Ba, kabag upaw yun eh. Hindi ko ang gawin. Bayad, pero dagat gasto. Ay, pero naman nagkantida. Makina na andar pa. Yan na linik eh. Mm. Makad, ay natanay pag Oh, kaya diyan nagmakad to. Okay, waray. Yung takdara dun eh. Tuwan. Tuwan kan kuya nga ni daradin kita este, waray, nakara.